Nung nakapag-settle na kami sa Taipei Airport, ang una namin ginawa ay pumunta sa 7-Eleven. Yung mga hotdogs nasa 33 to 35 NTD, separate yung bayad ng buns. Individually packed yung mga bun which is very sanitary. Meron silang mga roasted kamote and yung mga fish cakes, pang shabu-shabu yung peg. Pwede mo yung ipare sa mga instant noodles or eto, literal na pwede kang mag-shabu-shabu sa loob ng 7-Eleven. Ang dami mong pagpipilian na fixins, kumbaga parang build your own bowl. Ito naman yung mga eggs that are braised in tea, sikat na delicacy yan dito sa Taiwan. This siopaw that I got is worth 25 NTD. But it's juicy. May pinya. This next one is a very saucy and savory noodle dish worth 109 NTD. Actually, ang dami nilang mga gourmet meals sa 7-Eleven dito. May mga rice meal, pasta, noodles, na yung mga quality nila para kang kumain sa restaurant. This is 47 Taiwanese dollars, so 90 pesos, parang gano'n. Then free yung mga condiments. So we have ketchup, mustard, pickled cucumbers. Nakakatuwa dito kasi ang daming iba't ibang condiments tapos free. 3 lang yung kinuha ko pero feeling ko pag sa Pilipinas mo ginawa to, naku baka inuwi natin lahat. Hindi pala to regular hotdog, para siyang Taiwanese sausage that's very meaty and juicy, so sulit naman yung 90 pesos. Up next, I'll show you our DIY trip to Jifen Old Street where you can get spirited away.